up, schoolmates? Muling nagbabalik ang pinakainaabangan ninyong debatehan. Kung saan bawal ang pikon pero pwede ang makatwiran. Ako ang inyong schoolmate na si Angelo. And I am your schoolmate, Kate. At walang a-absent dahil heto na ang ikalawang episode ng Schoolmates sa Norte. Good afternoon, Jello, at isang masiglang hapon sa ating mga viewers. Ramdam na ramdam ko na ang excitement dito sa studio. Ikaw, Jello, excited ka na ba? Excited na rin ako. Pero ang tanong, handa na kaya ang ating mga debaters na ipaglaban ng kanilang panig? Aba, dapat lang dahil dito sa Schoolmates sa Norte, mga ideya ang nagtatagisan at talagang sinusubok ang bawat argumento. Kaya naman, schoolmates, ihanda ang inyong sarili para sa isang makabuluhang talakayan. Pero bago ang lahat, Jello, tone shift muna tayo sa episode na to. Paanong tone shift ba ang sinasabi mo dyan, Kate? Kung naalala mo, sa unang episode kasi, medyo magaan yung topic na pinag-uusapan natin. But this time around, for today's episode, medyo serious mode muna tayo. Mukhang challenging ang topic natin ngayon. Ano nga ba ang mga pag-uusapan ng ating mga debaters for this episode? Sobrang relevant ang topic natin today dahil may kinalaman ito sa boses at kakayahan ng susunod na henerasyon when it comes to leadership. Kaya naman, roll VTR! Sa bawat barangay sa Pilipinas, may isang grupo ng kabataan na inaasahang magiging boses ng kanilang henerasyon. Sila ang sangguniang kabataan, mga kabataang leader na gumagawa ng mga proyekto para sa ikaaangat ng kapwa nila kabataan at ikabubuti ng komunidad. Mula sa mga sports tournaments, cleanup drives at iba pang youth-centered programs, layunin ng SK na bigyang representasyon ang kabataang Pilipino sa pamahalaan. Sa ilalim ng Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015, pinalakas ang papel ng SK upang masigurado na ang mga proyekto ay tumutugon sa kanilang pangangailangan. Pero habang dumarami ang mga programa at proyekto nila, dumarami rin ang nagtatanong. Talaga bang natutugunan ng mga proyektong ito ang tunay na pangangailangan ng kabataang Pilipino sa mga napapanahong isyu ng lipunan? Ang mga proyekto ba ay may pangmatagalang epekto? O panandaliang programa lamang na mabilis lang ding nakakalimutan? Ano sa palagay ninyo, schoolmates? Ayan, Jello, napanood na natin yung VTR. Ikaw, sa tingin mo, ano ba yung pumapasok sa isip mo pag SK yung pinag-uusapan? Kasi for me, yung SK talaga, it's like youth and leadership at the same time. It's also a training ground for leadership. For me naman kasi, ang pag sinasabing SK is about youth empowerment. Naririnig natin ang mga boses ng mga kabataan at syempre nakikita din natin ang mga proyekto na gawa mismo ng mga kabataan. Yes, that's right. Also, marami tayo nakikitang banners at projects ng ating mga barangay. Pero ang tanong, ramdam nga ba ng mga kabataan ang tunay na serbisyo ng mga iniluklok sa posisyon? Kaya naman, schoolmates, the golden question is, tunay bang natutugunan ng mga SK projects ang mga pangangailangan ng mga kabataang Pilipino? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa at kilalanin natin kung sino ang mga magtatagisan ng galing for today's episode. Yes, and simulan na natin sa panig na naniniwalang ang mga proyekto ng Sangguniang Kabataan ay may malaking ambag sa pag-unlad ng mga kabataan. For the affirmative side, we have Ria Antoinette, fresh from Abra. Ayan, just by looking at them, nafe-feel ko na yung energy kahit hindi pa tayo nagsisimula. But at this point, affirmative team, you have 1 minute for your opening statement. Magandang umaga sa ating lahat po na naririto. Hindi naman po lingid sa ating kaalaman na ang Sangguniang Kabataan ay tinatag upang maging boses at kinatawan ng mga kabataan sa pamahalaan, lalong-lalo na sa lokal. At dahil nga ang Sangguniang Kabataan ay binubuo ng kapwa kabataan with the same age and with the same experiences, ay mas lalong naiintindihan ng Sangguniang Kabataan kung ano nga ba ang mga pangangailangan ng kanilang nasasakupan. And through the projects and programs na ini-implement ng Sangguniang Kabataan, ay mas lalong nahahasa ang mga sariling angking talento ng kabataan na kanilang nasasakupan, and of course, sa personal development ng ating mga kabataan. Thank you for that powerful statement. At mukhang ready talaga silang makipagbakbakan. Yes, oo nga, Jello, pero syempre di pa patalo ang kabilang team. So pakinggan natin ang panig na nagsasabing hindi sapat ang mga proyekto ng SK para matugunan ang tunay na pangangailangan ng mga kabataan. For the opposition team, we have Ree from Abra and Kai from Baguio City. Thank you so much. Yes,
We agree na ang SK ay isang body na filled with young people, voting kung sino yung gusto nilang mag-represent sa kanila, kung sino yung gusto nilang mag-lead sa kanila. Pero if you really look at the context of the Philippines, mapapaisip ka din, are they really doing their job and are they really serving their constituents as they should? Kasi as we all know, ang korupsyon, lalo na sa Pilipinas, ay nagsisimula sa barangay. At ang SK ay hindi lamang representatives doon sa ating pamahalaan, but part of the government themselves. So we have to hold SK councils, SK officers to a higher regard, even with similar lived experiences. Kasi nga, sila ay parte ng pamahalaan. At ngayon, babalikan natin ano na nga ba yung mga kailangan ng mga kabataan ngayon, kasi it's evolved from 2015 when the SK Reform Act was put into law up to 2022 when it was amended. Iba na ang sensibilities ng kabataan ngayon. Ayan, thank you so much, Ms. Ree, for that statement of yours. Nakakapagpanginig naman talaga ng kalamnan yung statement nila, di ba, Jello? Pero naalala ko, nasa Baguio pala tayo, kaya siguro lamig lang talaga to. Oo nga, Kate. At saka kung nakita mo, napaka-powerful talaga ng statements nila. Yes. But now that we've heard both team statements, alamin muna natin ang mga house rules bago tayo sumabak sa mainit na tapatan. Para sa mas malinaw at patas na diskusyon, debaters, ito na ang mga dapat ninyong tandaan. Para sa ating debate, narito ang ilang rules and regulations para maging maayos, malinaw at masayang panoorin ang ating programa. Rule number 1. Remember, ito ay isang casual at informal na debate, kaya maaaring gumamit ng wikang Tagalog, English o Taglis ang debaters sa pagbabahagi ng kanilang mga punto. Rule number 2. Iwasan ang sobrang haba ng paliwanag. Tandaan, KISS, keep it short and simple. At dahil gusto ng lahat na maintindihan ang usapan, iwasan ang mga sobrang technical o komplikadong argumento. Rule number 3. No ad hominem o personal attacks. Attack the topic, not the person. Paalala naman sa ating viewers, ang mga punto at opinyon ng mga host at kalahok na maririnig sa programang ito ay base lamang sa kanilang sariling pananaw. Hindi ito kumakatawan sa opinyon ng programa, kumpanya at ng network. Kung malinaw na ang lahat, sit back, relax, and enjoy the show, schoolmates! Para sa ating unang segment, bawat team ay bibigyan ng sapat na oras upang ilatag ang kanilang mga argumento. Each member should have their chance to state their arguments, kaya kung ano ang inyong pananaw sa topic, wag nang magpaligoy-ligoy pa, isa lang yun na yan lahat. That being said, Team Affirmative, the floor is yours. I agree what you have said earlier that we, the Filipino youth, have different sensitivities. Kaya may mental health awareness na inimplement ng mga sangguniang kabataan para sa mental health awareness. And hindi lang ito dahil may marami pang mga specific programs na ginawa ng mga sangguniang kabataan. Tulad na lamang ng mga educational assistance, mga clean-up drive, at mga leagues. Dito, mas nabubuhos ang mga confidence ng mga kabataang Pilipino na makipag-join sa mga programang ito. Dito nila na nade-develop yung mga skills. At meron din mga leadership training na isinsagawa ng mga sangguniang kabataan. Kaya natutugunan ng SK projects ang needs ng mga kabataang Pilipino. While I respect the affirmatives position in the matter, pero doon nga sa usaping proyekto ng mga SK na mention kanina yung mental health, na mention yung mga cleanup drives, and while they're very important things, mas maigi kayang isipin natin kung paano nag-i-intersect yung mga problema ng kabataan sa isa't isa para makapaggawa ng holistic na approach doon sa pag-account doon sa mga problema na yon. Example, sa problema ng mental health and problema ng teenage pregnancy among the youth, hindi naman magkaibang problema yan. Palagit magkasama yan. Paano mo i-connect sa SK, sa kabataan, yung problema ng komunidad mo on teenage pregnancy with a cleanup drive? 'Di ba? So yung mga
hindi dapat yung iniisip ng SK councils, hindi dapat iniisip ng affirmative kung gaano karami yung ginagawa ng SK councils, kundi kung gaano ka-effective yung mga ginagawa in the general sense doon sa problema ng komunidad, in the grassroots. Nagigets ko yung point ng opposition side. Yes. Yes, we do those projects. It's because we implement them. It's because they serve something sa kabataan. Lalo na sinasabi mo na, like for example, yung clean up drive. Under ng Sangguniang Kabataan, it also ini-include niya doon kung ano yung care ng bilang isang mamamayan or bilang member ng isang community, you should care about your environment also, which is also a big part para sa pang long term din kasi siya. Kasi kung as yung usual na sinasabi ng mga matatanda sa atin na kung bata pa lang ay tinuturuan mo na ng magagandang asal, or when bata pa lang is ginagawa na nating innate sa mga kabataan ang pag-care para sa ating environment, the next generation will also benefit from it. Hindi lang siya for this generation but also and the incoming generation din. So it also para sa akin is yung project na yun, yung specific project na yun is natutugunan niya kung ano yung pangangailangan ng kabataan. Hindi naman po kailangan na yung sinabi po kanina ng affirmative side na pare-parehas po tayo ng age, pare-parehas po tayo ng mga experiences. Actually, the big difference is that magkakaiba ang bawat tao na experience sa buhay nila. Meron yung iba, may mga luxury sila of the money, of the opportunities being offered sa kanila. So, tinitignan dapat ng mga SKs yung mga mas nangangailangan pa. It's not about equality at all, it's about equity. Fair distribution sa ating mga kabataan. Dapat tinitignan po natin yung mga SKs natin. Tinitignan nyo dapat na yung mga inisyatibo at mga programa nyo ay para sa kabataan mismo na nangangailangan. Katulad na lamang po ng ating mga scholarship programs. May mga nakalista na po talaga na may mga beneficiaries na po talaga tayo. Ngunit dapat tinitignan nyo po muna kung ano nga po talaga yung mga qualifications nila sa mga programs na to. At katulad nga po talaga ng sinabi kanina ng co-debater ko, ay dapat natutugunan yung mga pangangailangan ng bawat tao sa mga SKs. 15 to 30 years old, napakalawak ng sektor na yan. And kung titignan nyo, mag-a-adult na yung mga taong ginogovern nyo. So dapat tinitignan nyo rin na may mga inisyatibo kayo na nag-shift from that teenage to adulthood. Dapat tinitignan nyo rin yung mga inisyatibo nyo na kailangan meron kayong mga training programs. Why not take partnerships with government institutions, ganyan, para makita nyo kung sino sa kanila yung nagbibigay ng proper certifications like NC1, NC2. Yan mga proper allocations na yan, yung mga proper initiatives na yan, ay ine-equip natin sila, tinitrain natin yung mga kabataan, tinitignan natin na equip sila for works. Kasi yun nga po, sabi sa ating konstitusyon na dapat work ang main labor force natin. Doon tayo kumikita at doon tayo lumalago. So, tinitignan natin na dapat mai-ready natin ang bawat kabataan para makapagtrabaho sila ng maayos at para maging qualified sila. Lalo't lalo na at gobyerno mismo natin ang napakaraming qualifications. Base sa datos, ganyan, ang ating mga pribadong kumpanya ay mas lesser yung qualifications nila. So, mga SKs dyan, tinitignan po nyo ba talaga kung anong mga pangangailangan ng bawat tao sa inyong mga gobyerno? At kung kayo ay nakaupo dyan sa pwesto, ay dapat tinitignan nyo talaga kung ano yung mga inisyatibong kailangan ng bawat barangay nyo. Grabe, Kate. Napakaganda naman ng mga puntong ibinigay ng ating mga debaters. Yes, hindi na nga ako makahinga kanina. Pero ikaw, Jello, may mga nakuha ka bang insights coming from affirmative? Yung pagbuboost ng youth engagement, ilan sa mga naging proyekto, 'di ba, ng mga SK is yung mental health, educational assistance at yung clean up drive. Syempre nagbuboost 'yun ng more engagement pagdating sa mga youth natin. Yes, tsaka hindi na nung patalo yung opposition team kasi talagang isinalang-alang nila yung problems, dapat i-connect siya sa mga SK projects na dapat effective din siya. Ayan, grabe, napakainit at punong-puno ng tensyon ng ating naging usapan. Sure ako na pati ang ating schoolmates na nanonood sa kanilang telebisyon ay gusto na rin makisali sa usapan. Kaya nga, Kate, syempre let's not forget our online viewers sa ating Facebook Live.
Schoolmates, wag nang magdalawang isip, ilatag na ang inyong mga opinion at pananaw sa ating comment section below. Marami pa kayong aabangan dahil mamaya ay mas iinit pang usapan natin dahil mapupunta na sa hot seat ang ating mga debaters. Stay tuned, Schoolmates, dahil magbabalik pa ang Schoolmates sa Norte! Mga best, listen up! Sa pangunguna ng Sangguniang Kabataan, binibigyan tayo ng boses para sa mga programang hindi lang basta proyekto, kundi tunay na makakatulong sa ating growth at future. Kabataan tayo. And guess what? Tayo ang lakas ng komunidad. At kapag may proyekto para sa atin, tayo mismo ang mag-check. Legit ba to? Nakakatulong ba talaga? Dahil hindi sapat na may proyekto lang. Dapat may direksyon, may meaning at may saysay sa buhay natin. So huwag tayo maging silent mode mga best. Ika nga ni Taylor Swift sa kanyang kantang, I hear the pictures I speak now, will forever hold your peace. Magtanong, magbigay ng ideya at ipahayag ang ating mga salubin. Kasi kung hindi tayo ang magsasalita, sino pa? At syempre, sa pagpili ng youth leaders, maging mapanuri. Dapat nakikinig, kumikilos at nagdadala ng real change. Kabataan, this is our moment. Kung kikilos tayo, mas magiging meaningful ang future natin. Kaya gamitin ang boses, makilahok, makialam, at ipakita na we've got the power. Remember, Tayo ang game changers. Let's own it. Let's flex it, Gamitin ang boses at ipakita ng kabataan ay may kapangyarihan. Nagbabalik ang Schoolmates sa Norte. Kanina ay nasaksihan natin ang rebuttals ng dalawang panig. To take the discussion further, kami naman ni Kate ang maglalatag ng ilang katanungan na sasagutin ng ating mga debaters. Ito na ang Hot Seat Round! That's right, kaya wag na natin tong patagalin pa. But before anything else, I wanna ask our debaters kung kamusta muna sila. Ayan, may mga thumbs up sila. Fresh ako na fresh pa nakikita. sila, no? So parang ready na talaga Oo, sila, no? ready na talaga. So, heto na ang ating unang katanungan. Sapat na ba ang mga kasalukuyang SK projects sa pag-build ng character ng isang kabataan? Team Affirmative, the floor is now yours. Oo, sapat ang mga SK projects sa mga kabataang Pilipino. Dahil dito sa mga projects na ito, maraming kabataan ang nagjo-join para sa ikibubuti ng community nila. Isa na dito sa educational assistance. Ito ay specific project or specific na program ng Sangguniang Kabataan na tumutulong sa mga kabataan na nag-aaral para may mga allowance sila sa school. And isa pa is yung clean-up drive and yung leadership training na sinasagawa ng mga kabataang Pilipino. So, sa pananaw naman ng oposisyon, though hindi siya sapat, kasi, for example, ang mga mental health campaigns, though may naitutulong siya, hindi siya substantial enough para talagang makatulong. Kung usapang mental health ng kabataan, instead of campaigns, bakit hindi gawin ng SK, gumawa sila ng network sa community nila in which they could connect people to actual professionals performing psychosocial support services. Sa mga cash assistance projects ng SK, bakit si SK ang pumupunan doon? May mga government projects na outside of the Sangguniang Kabataan to give those subsidies to children, to young people. Why not capacitate them? Makipartner ka kay DTI for entrepreneurial programs, projects, capacity development trainings. Kagaya nga ng sabi ng co-debater ko kanina sa opposition, mga projects involving capacitating young people with NC1s and NC2s. How can SK bridge the gap between those problems, those modern contemporary problems, not with blanket solutions? Yun naman yung sa amin. Kasi most of the time, alam na ng kabataan yan, there's social media, ganyan. And SKs don't really need to emphasize on that, but really, yung substance ng mga proyekto ng SK, yun yung hinahanap naman namin. Ayan, mukhang nagkakahiyaan pa nga sila. But in this round, in this question, we expect more. So for the opposition team, sa tingin nyo,
tataas ba ang youth participation sa mga mas seryosong programa at proyektong kailangan nila? The floor is now yours. Okay. So as we can see naman po sa construction ng question natin is kung tataas nga ba yung engagement ng ating youth. Yun nga ang tunay na tinatanong ng bawat SK sa barangays natin is that may mga proyekto kaming inilalantad para sa inyo. Ngunit nasaan nga ba ang youth? Tataas nga ba ang mga participation ng mga youth sa mga proyektong binibigay ng SKs? Ngunit ibalik natin yung question sa ating mga SK. Naaabot ba ng mga proyekto ng SKs yung mga youth? Or nasa centralized system lang talaga siya kung saan mas accessible sa mga SKs, sa offices nila, sa barangay halls nila, doon lamang ba nila ginagawa yung kanilang mga proyekto? Hinggil sa kaalaman ng lahat ay hindi nila nakikita yung mga nasa dulo-duluan ng kanilang mga barangay. At sa information dissemination naman nila is ni-utilize ba nila yung mga bawat barangay halls ng buong barangay nila sa pag-inform ng mga kabataan na may ganito kaming inisyatibo para sa inyo. Kaya para sa oposisyon ay tinitignan namin na hindi sapat lamang na si SK ang nagbibigay ng seryosong mga proyekto para sa kabataan. Dapat nagbibigay din sila ng inisyatibo na akitin yung mga youth natin at tignan natin kung ano yung mga ways na may reach out natin sila para punta talaga natin sa kanila kung ano nga ba yung kailangan nila. Magkakaiba po tayo ng mga edad, magkakaiba rin po tayo ng mga experiences. Yes, given naman na ang sangguniang kabataan ay, sabi mo sa youth engagement, hindi ba na-engage ang mga kabataan sa mga proyekto ng sangguniang kabataan tulad na lamang ng basketball league? Dito, kung walang sasali sa basketball league na yan, walang magaganap na league kung walang kabataan. Kaya yun yung youth engagement. Yung mga kabataan ay sumasali sa league na ito para ma-boost and ma-develop yung skills nila sa programang ito. Ang katanungan na iniikot natin sa mga SKs, hanggang saan lamang yung mga proyektong binibigay nyo? Titigil ba tayo sa mga paliga-liga at pageants lamang? Tignan natin kung ano yung mga dadaan natin, mga proyekto, para bigyan sila ng proper holistic development. Yung character development nila na kapag after nung liga na to ay maipupunta ba natin sila sa nationals, maisasabak ba natin sila sa internationals. Ganyan ang mga dapat tinitignan ng mga SKs natin sa bawat proyekto ang kanilang inilalantad. Short-term thought yung pag-iisip na porket nag-implement ka ay may youth engagement na. Importanteng i-classify din natin yung youth engagement. Is this positive youth engagement reinforcement? Or is this passive? Diba? Kasi yun nga, going back to my co-debater's opinion, kung nagpaliga tayo tapos wala tayong clear action plan kung saan sila pupunta after nung liga, ano pang sense nung naging liga kahit na-engage mo naman yung kabataan? So, it's important to think ahead na, okay, namigay kami ng flyers. Yung next na project namin na pag-iipunan namin, magpapa-peer ed kami. Kasi base sa datos, young people do not listen to older generations. And they are more akin to listening to you, listening to me. Kasi magkakamukha tayo, magkakaintindihan tayo. Ngayon, kung yung pananaw lang ng SK ay magpaliga tayo para makasali silang lahat. Magpa-pageant tayo para matuwa silang lahat. Nasaan yung output doon? Nasaan yung impact doon? Yun yung word, impact. Yun yung hindi namin nakikita or yun yung dapat sa tingin namin, tinitignan palagi ng SK. Ano magiging impact ng magiging programa namin? Ano magiging impact nung gagawin namin? Ayan na nga, Jello. So narinig na natin from both teams. Pero medyo nakukulangan pa ako sa Team Affirmative. So sa next question, I'm expecting more from them. Handang-handa na ang ating next question. Ang next question natin ay, may nagsasabi na ang SK ay nursery for corruption. Para sa Team Affirmative, do you think SK funds are well spent sa current SK projects? As for our side, we do agree na yung mga funds ng SK is well spent siya sa mga current SK projects natin. Under ng reform 2015 is mas in-emphasize nila yung transparency ng SK o Sangguniang Kabataan para mas lalong makita o mailatag ng
nasasakupan ng Sangguniang Kabataan kung saan nga ba napupunta ang funds or every cents na binibigay o na funds para sa ating Sangguniang Kabataan. It's because yung Sangguniang Kabataan natin is from 10 to 24% lang yung ating fund na nakukuha from the barangay fund, right? At yung 10% na yon, ilang projects yung hahati-hatiin mo para lang maipalakad mo yung every proposed projects or programs na meron ang Sangguniang Kabataan. Of course, yung range na ipapatupad niya is paunti-unti lang din, hindi siya biglaan na very big talaga yung results niya. Doon sa usapang nagagamit ba ang SK funds transparently, sige, bigay namin yon. Bigay namin yon dahil nakamandato sa batas na kailangan mo i-report up to the last centavo kung ilan yung ginastos mo at kung saan mo to ginastos. Pero, if the question is, palakihan ng project, hindi yun yung tanong eh. Yung tanong ay, nagagamit, well spent ba yung pondo? Totoo, depending on the budget of SK alone is difficult. Kasi it depends, case by case basis yan. Yung barangay ko, mas malaki yung budget ko sa'yo, sa barangay mo. And we have differing experiences with leadership. Pero, pag-isipan natin kung well expenditure ang pinag-uusapan, bakit hindi gamitin ng SK ang pondo ng SK para mag-cultivate ng partnerships with civil society organizations, non-government organizations, these private networks, even with other government offices, para makapagpatupad ng proyektong may impact. Hindi din kami humahanap ng malalaking proyekto. Humahanap tayo ng holistic, humahanap tayo ng may impact na project. Yung kaya nating i-monitor, kaya nating i-sustain, na 10 years from now, tumatakbo pa rin yung proyekto na yon or at least nag-evolve na. Expenditure-wise, yun yung tanong, yun yung challenge. Saan nyo ba ginagamit yung pondo ng SK? When there could be, instead of a league, instead of a basketball league, magi-partner ka with PBA kung kaya mo. Di ba? PBA ba yun? Hindi ko alam. Pero ayun. So, yun yung mga networks na yun, kaya nyo yan eh. Kasi government office din kayo. Ang mga SK officials ay duty bearers din. Why don't we use yung powers of that position? Why don't we use that influence para makapag-produce pa ng mga proyekto, ng mga programa na mas makakatulong? Kung may mga kung hindi na well spent ng ang funds ng SK ng Sangguniang Kabataan, it's an individual accountability. May mga Sangguniang Kabataan na ipinapatupad ng mabuti yung mga programs nila. Hindi lahat ng Sangguniang Kabataan ay hindi ginagamit ng mga funds ng mabuti. Mostly, ang mga Sangguniang Kabataan ay ginagamit nila yung mga funds such as yung kanina sinabi ko, Clean Up Drive. That is one of the main project of Sangguniang Kabataan na itutuloy ng next generations. Ayan, tinitignan nga natin ng merit yung sinabi ng affirmative kanina. Ngunit kung hihimayin natin ang sinabi kanina ay individual ang pino-point out nila na accountability. Ngunit kung titignan natin ang struktura ng SK Reform Act of 2015 is that nag-form sila ng 7 kagawas and 1 chairperson to make decisions. Si chairperson lamang ang sole government ang may jurisdiction para pumirma ng mga inisyatibo hinggil sa kaalaman ng lahat. Hindi lamang proyekto ang binibigay ng mga SKs. Maaari din sila magpatupad ng ating mga resolutions or kaya bigyan ng karapatan yung mga youth natin to propose a referendum or a plebiscite para i-amend natin yung 2015 SK Reform Act. And
as amended ng ating 2022. Tignan natin, bigyan natin ng tamang mandato yung SKs natin. Dapat binibigyan natin ng mga platapormang maayos talaga, hindi yung napaka-ambiguous ng sinilaan nilang batas para sa atin. Kasi mga youth din tayo, dapat tinitignan natin kung ano dapat yung mga binibigay talaga natin na hanggang dito na lang ba talaga yung ginagawa natin. Nasaan yung impact? Kasi part na rin po tayo ng legislation. Ibibigay na lang po natin at ilalabi na lang po natin ng maayos ito sa tamang mga institusyon, katulad na lamang ng National Youth Commission. Kung sa mga ganito ay nilalabi natin ng mas maayos, mas natutugunan po natin ng pansin yung mga pangangailangan ng ating kabataan. Pangalawa rito, sinabi nyo kanina na yung transparency nga, actually, medyo hindi kami nagkaintindihan ng aking co-debater about transparency kasi ibibigay nga namin sa kanyo yon na ipapublish nga talaga ng ating gobyerno yung pagbigay lamang ng kanilang pundo. Hanggang doon na lamang talaga. Kasi kung titignan natin sa personal na perspektibo ko ay sige po. Ay binibigyan muna namin ng sensing forms ang mga kabataan kung ano nga ba talaga ang kailangan nilang mga proyekto. At dito namin titignan kung ano yung mga proyektong gagawin namin para sa kanila. Hindi lamang po dito kami tumitigil, ay nagbibigay po kami ng mga financial audits in which it is publicized. Hindi lamang namin binibigay sa mga barangay. Publicized po talaga siya kasi public office is always a public trust. Dapat tinitignan namin yon. Kaya sa katanungan na nursery nga ba ng corruption ang SKs, oo ang sagot namin dyan. Partly, oo, pero significantly, oo pa rin. Pataas pa rin yung tension. Kaya nga, ramdam ko na para talaga sa kabataan ang team opposition. And also, that would make sense din naman yung sinabi ng Team SK, Team Affirmative. Yan, Jalo. So sa opposition team naman, bukod sa proyekto at programa, saan pa nararapat ilaan ang budget? Go ahead. Nauuna na ba ako, partner? Sige. So going back to the prior question, no, nasabi ko na nga na bakit hindi gamitin ang pondo ng SK para mag-operate na hindi voluntarily lang with initiatives like cultivating partnerships, mag-cultivate ka ng relationships with your kabataan, with other barangays, para mas inclusive, mas holistic, mas impactful yung mga nagiging programs. And not just projects, but even yung resource sharing lang na, for example, yung ginagawa natin ngayon, kung SK chairperson ka, SK chairperson din ako, nagsha-sharean tayo ng ideas. When we cultivate that kind of bond, we learn from each other. 'Di ba? So, I believe kung mag-appropriate tayo ng budget ng SK, no matter how little, we should always think resourcefully. While I'm not saying na let's stop implementing projects entirely, but it also has merit to really endeavor to create avenues for you guys, for councils, for our duty bearers, for our young duty bearers to expand beyond the council for the young people, for their constituents. Tama, partner? May masasabi ka ba? Within this said, actually sa ating mga viewers, lalong-lalo na po sa mga SKs natin, ay dapat, yun nga po, sabi nga po ni co-debater natin, is dapat nagbibuild po tayo ng partnerships and collaborations with private organizations, NGOs, other LGUs, and other organizations you could ever think of. Hindi po masama humingi ng tulong at hindi rin masama na humingi ng pondo galing sa ibang institusyon. Hindi dapat tayo dumedepende sa gobyerno lamang. Dapat nagre-reach out pa po talaga tayo. Yun lang naman po. I agree with your propositions na sinasabi nyo is to make connections with other government agencies or institutions, right? Pero ang point ng sangguniang kabataan is magsisimula muna tayo sa community natin, di ba? Like for example, kung ako na body ng sangguniang kabataan and lumapit ako bigla sa'yo na isang part ng government agency without anything na wala akong patunay na may mga kabataan ako dito sa community ko na magagaling sa gantong bagay, magaling sa talented when it comes to sports. Sa tingin mo, ia-approve mo ba yon?
kung wala akong mailalatag sa'yo na results muna within the community. That is, yun yung point ng mga small projects ng Sangguniang Kabataan. Ang mahasa muna kung ano ang meron. It's like yung isisif mo muna kung anong talents and resources na may offer mo, na mai-connect mo sa mga government agencies na meron. Ipapaalala ko lang sa affirmative na ang tanong ay kung pwede ba natin gamitin ang SK Fund para sa mga ibang bagay besides the project. So ang opposition, ang answer ay yes. Do you agree? Given na may 50,000 ka na funds, sa mga sangguniang kabataan, maraming mga hindi naman inilalantad lahat ng projects or mga iba pang proyekto na or iba pang mga program ng mga sangguniang kabataan. Small projects, it creates an impact. Kahit programa na maliit man yan ng fund, may impact pa rin sa community nila. Halimbawa, sa amin, sa position ko, sa pananaw ko, kung yung 50,000 na yon pinamigay mo bilang educational assistance kasi may 500 students ka, magkano na yon? 1,000 pesos? Ay, hindi. 500 pesos or something like that. Or 50 pesos, something like that. Basta may certain amount of money that you can give. Paano kung lumapit ka na lang sa CHED, ginamit mo yung 50,000 pesos na yon? Lumapit ka sa CHED, pinang-operate mo yon, pinambili mo ng printer kasi kailangan mong maglakad ng papeles, kailangan mong mag-procure, kailangan mong mag-travel, so that you can have bigger results. And hindi namin ini-small ang small projects kasi they matter most when the community needs it most. Pero, to think ahead, to think of impact, you need to reallocate budget. Going back to the question, you need to reallocate the SK Fund not just for you to be inside that box, yung 50,000 na yan, para lang magamit mo 1 time, 2 time, 3 times. But you can have actual projects that expand beyond that budget. And then, mas may ma-yield kang results. Yun naman ang point ng opposition. Agree din ako sa sinabi ng co-debater ko na hindi basta-basta yung pagpunta sa, di ba sabi mo nga kapag maki-cooperate ka sa CHED, hindi naman basta-basta may process yon. And sa process na yon dadaan sa mga maraming proseso para may pasatupad ang mga projects or proyekto ninyo. Last na lang. SK officers kayo, SK officials kayo, bureaucrats kayo, parte kayo ng pamahalaan, yun yung trabaho nyo. Yung pag-process doon, gaano man kahirap. Na nga, Jello. Sobrang bigat talaga, medyo no? mabigat siya and buti na lang talaga at may mga sagutan na sila. Medyo puksaan talaga sila dito sa Oo part nga. na to. Oo nga, Right? Kate. Puksaan tayo, ma. Pero, magbibitaw din ako na mas mabigat pang tanong. Yes. Should Sangguniang Kabataan still exist? Yes, we do agree na dapat ang sangguniang kabataan ay mag-exist pa. Paano na kapag walang sangguniang kabataan? Sino ang mag-voice out ng mga hinanakit or mga problema ng mga kapwa kabataang Pilipino? Kaya kung mawawala ito, mawawala rin yung mga or presensya ng mga kabataang Pilipino sa mamalaan. Paano nila ma-voice out yung problema nila? Dahil ang sangguniang kabataan ay nagsisilbi na mediator para may voice out nila yung mga problems nila sa community to the sa pamahalaan. Additional with the information na binigay ng aking co-debater, we strongly agree na ang Sangguniang Kabataan is still needed na mag-exist. It is because ang Sangguniang Kabataan, bagamat siya ang pinakamababang sektor ng isang pamahalaan or within the government, right, sa local, it is yung Sangguniang Kabataan is nagsisilbing training ground para sa mga next leaders or possible na magiging next leaders pa ng ating country or within the community.
kung titignan naman po natin ay nasa opposition side pa rin po kami. Ngunit kung hihimayin talaga natin yung question ay should the sangguniang kabataan still exist? Ang sagot po namin ay oo. Kasi it is really enshrined in our 1987 Constitution na we have to acknowledge yung youth sa ating nation building. And within this said, yung batas na binigay ng ating konstitusyon, dito nag-form ang ating SK Reform Act of 2015 as amended in 2022. Kaya agree po kami. Ngunit partly lang naman po talaga is kailangan pa rin po natin pagbutihin yung mga mandatong nakalagay dun sa batas. Katulad nga nung ating yung sinabi na ating co-debater kanina. May sasabihin ka pa ba? Sasabihin ko lang, of course, in line with nung sinabi ng aming co-debater from the affirmative na nasa mababang echelon ng government ang SK, hindi totoo yan. Ang SK ay nakaupo sa barangay, sa munisipyo, tsaka sa probinsya. Wala sila sa kongreso kasi executive body sila. Pero they have much influence even in policy. No? Through the National Youth Commission, through government offices like the National Anti-Poverty Commission, which has the Youth and Student Sectoral Council, lahat yan nag-i-interconnect. Kasi nga ang sangguniang kabataan ay hindi lang beneficiaries. Hindi lang sila young people na naglalarong leaders lang sa komunidad nila. They are duty bearers. And we should hold them to that regard. So ngayon, kung mag-e-exist ba ang sangguniang kabataan, kami din sa oposisyon, oo. Pero, sabi nga ng co-debater ko, sa opposition, partner, I hope you're doing well, ay dapat aralin pa natin up to what extent pa yung kayang gawin ng mga kabataan. Kasi, nung 2015 at ng 2026, magkaiba na yung experiences natin. Iba na yung mga, iba na yung lifestyle, iba na yung gusto nating gawin, di ba? At saka ang laki ng sektor ng kabataan. Imagine hanggang 30 years old. Kung tumakbo kang SK chairman at 18, what do you know about being 30 years old? That's a different life altogether. So kailangan doon pa lang sa ating batas, institutionalizing the SK, aralin ulit natin. Magkaroon ulit tayo ng mga meetings with stakeholders, youth-led and youth-serving stakeholders. Aralin ulit natin. Kasi kulang, kung sa mandato lang, kulang yung mandato ng SK. They can do so much more. And that's not to demean SKs, ha? That's to empower them. Sangguniang kabataan still exists because you're in an opposition. So, proposition, yeah. Yeah, so you're agreeing that sangguniang kabataan still exists. Tungkol naman sa sinabi mo na yung mga iba pang proyekto, nasa sangguniang kabataan na yan. Yung mga future projects nila, nasa kanila yan. Kung may mga i-impose sila na projects na for future, pwede nilang ipatupad in the future. Yeah, I think I get the gist yung sinasabi niya, no? Actually, with my co-debater, we as progressive co-debaters, we actually advocate for that progressive implementation of projects. Dapat tinitignan talaga ng mga SKs na yung impact nga, paulit-ulit namin sinasabi at paulit-ulitin pa namin sasabihin sa bawat SKs na nakaupo is that dapat may impact yung bawat proyektong binibigay nyo para sa mga kabataan. Dapat yung sakop nyong from 15 to 30 years old, binibigyan nyo ng halaga dahil magkakaibang experiences yung buhay nila. Magkakaibang kwento lahat yan. Kaya dapat binibigyan natin sila ng plataforma at binibigyan natin sila ng tamang institusyon para ikwento sa iba yung kwento nila. Katulad na lang yung sa social medias natin, we have the right and the free will para ikalat sa iba't ibang
social media apps, yung information, napakadali lang na access na informations natin, which is why a big question still stands, bakit sobrang limitado lamang na pag-iisip ng isang SK chairperson? No, hindi niya naiisip yung mga ganitong bagay. Kaya dapat mas pinopromote din natin yung mga ganitong mga bagay, lalo na yung mga debates na ganitong bagay. Kasi these are actually educational criticisms. These are not meant for pag-attack dun sa person mismo. But yung sa yung question still stand na kung may corruption, may nakikita kang corruption. Kung hindi ka pa galit, bakit? Ganun lang naman po siya. Kita mo naman yun, Kate. Mukhang nag-iba ang ihip ng hangin ng ating mga debaters ngayon. Yes, naging friendly bigla yung naging banter nila, no? But at the same time, they still stand with their statements. At ayun nga, patuloy nga tumataas ang tensyon ng mga usapin for this episode. At habang nagpapalitan ng ating debaters ng matatalinong banatan on stage, maaari rin kayo makijoin sa ating diskusyon. I-type ng inyong mga saloobin at opinion sa ating Facebook Live comment section. Gusto rin naming marinig ang panig ng ating mga schoolmate netizens dahil ang boses nyo ang nagbibigay buhay at kabuluhan sa naturang usapin lalo na sa panahong ito. Yes, kaya huwag mo nang aalis dahil magbabalik pa ang Schoolmates sa Norte! Oh, Mom! Mag-smile ka, Lex! Oh my God! Tamtak sa pisang magkano. Indanon mi, naging karulaan, ken napapala atas pasama. Ini Cordillera, Ilocanja, Cavite, Intero, ang Pangilinan. Napupuno iti impormasyon, istorya, kapadasan, ken napipintas ang pakasaritaan. Nakatutok ti sibubukal a pwersa ti PTV Cordillera News Team. Para iti umno, husto ken alisto adaman, da kami ti mapagtiaran. Lunes aging Biyernes, agrugi alas 4 iti manem, daytoy ti Kanggunaan Adaman. Dito'y laen PTV. Welcome back, schoolmates! Nag-enjoy ba kayo sa batuhan ng mga argumento ng ating mga debaters kanina? For sure, Jello, ay nag-enjoy naman sila at marami rin silang natutunan sa ating debate rounds. Sayang nga lang at limitado lang ang ating oras dahil marami pa sana silang gustong sabihin. Pero sa puntong ito, pakinggan na natin ang huling mensahe o closing statement ng bawat panig starting with Team Affirmative. Sa affirmative side, yes, it's true na ang SK projects ay tunay na natutugunan ang pangailangan ng kabataang Pilipino. Through projects and programs of the Sangguniang Kabataan implemented, tunay na natutugunan ito ng mga sangguniang kabataan.
Yan, Kate. At maraming salamat, Team Affirmative. Ngayon naman ay pakinggan natin ang closing statement ng Team Opposition. Team Opposition, take it away. Ayan, patuloy po kaming nag-reach out sa ating mga SKs, lalong-lalo na sa mga gusto po mag-file ng Certificates of Candidacy nila, ay isipin nyo kung tumatakbo lamang po ba kayo para sa posisyon o para mag-serve talaga youthfully sa ating mga youth. Dahil sinasabi nga po talaga ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Hindi niya sinabing bukas, sa makalawa, next year, pero ngayon na. Maraming salamat, opposition team. At para bigyan tayo ng mas malalim na perspektibo at linaw sa usaping ito, narito si Yan Jos Blaza, isang barangay kagawad upang magbahagi ng kanyang pananaw at kaalaman tungkol sa paksang ito. Let's watch this. They have two critical aspects on the points on the debate. First is the accountability in leadership and the real impact of the youth governance po. Both sides raise po ng valid points, one emphasizing the importance of innovation and active youth engagement po. And while the other stress transparency and proper allocation of resources po. And personally, I believe the most important takeaway is that leadership in the SK should not just be about initiating projects, but ensuring that these projects are sustainable, inclusive, and genuinely beneficial to the youth. A good leader balances vision with accountability. But I do believe that it reflects a real issue in some areas. However, it is not accurate to generalize that all SK funds are wasted po. The effectiveness of funds utilization largely depends on the competence, transparency, and integrity of the SK officials po. So what is important to strengthen financial management po is or management practices po is to such a proper planning po, consultation with the youth. Alamin natin kung ano ang mga dapat na projects para sa mga kabataan natin. It should be a long-term project, not the short-term. Kasi usually ang nangyayari kasi ang mga plano ng mga kabataan ngayon parang mga short-term na lang siya. So the effectiveness of fund utilization largely depends on the competence, transparency talaga. When funds are used based on actual needs naman and with accountability, they can create meaningful and lasting impact naman po. And I do believe on that na may mga kabataan pa rin naman po na they are looking forward na tulungan yung mga kasapi nila, mga kabataan for the better future din naman po. The observant highlights projects become irrelevant when they are designed without proper consultation or understanding of the youth's real needs. So kailangan talaga, bago ka mag-implement ng project or bago ka mag-propose ng project, you need to have a meeting with the youth as well to know kung ano yung mga dapat or yung mga kailangan nila para nung sa ganon, malaman mo rin kung ano ang needed nila. Example, yung mga paligan na yan, yeah, I do agree with that. Yes, okay siya, pero bigyan natin ng twist. Bigyan natin ng halaga. Like, magpaliga ka for a cause. For example, magpaliga ka for out-of-school youth. Yung mga ganon, para may sense naman, di ba? So, effective SK leadership should be grounded in participation, and kailangan talaga yon. And conducting surveys, forums, and regular dialogues ensure that programs are aligned with the interest and concern of the youth, because they will tell you the problem. Hindi lang ikaw as a leader naman ang magsasabi, or hindi lang naman ikaw as a leader yung nakakaalam kung anong problema. Mas ang nakakaalam yung mga nasa marginalized sector ng youth. They need to focus on the education, mental health, sports or livelihood. Relevance comes from listening, not assuming po. What I want to be a leader in the future is hindi yung sarili niyang kapakanan lang ang iniisip niya. Yung kapakanan ng nakakarami. Alam mo yon, yung gusto ko sana magkaroon tayo ng leader na ang iniisip lang talaga ay yung magserbi ng tama, legal,
at makatotohanan. Again, to those planning to run, leadership is not about position. It is about service, like what I told you. Be prepared to listen more than you speak and to serve more than you lead. Equip yourself with the right knowledge, values, and skills. Understand governance. Practice transparency, very important. Practice the transparency and stay grounded in your purpose. Most importantly, always remember that you represent the voice of the youth. So lead with integrity, empathy, and commitment. Maraming salamat, Sir Yan, sa inyong expertise. Schoolmates, sana ay may napulot kayong kaalaman sa ating naging diskusyon. That's right, Kate. And between us naman, ano ang mga natutunan mong arguments sa ating mga debaters? Actually, marami akong natutunan. Pero yung tumatak sa akin siguro is like, SK ay representasyon ng kabataan. That's why, kaya inaano talaga siya na parang we need an impact when it comes to our projects and stuff like that. Ikaw naman? Ang dami ko din natutunan tungkol sa SK, especially hindi dapat mawawala ang SK sa boses ng Pilipinas kasi napaka-importante ang boses ng kabataan lalo na sa panahon ngayon na kahit may mga positive man or may mga negative man na nangyayari sa SK, importante naririnig lagi ang kabataan. Yes, para sa kabataan talaga. Oo, tama ka dyan, Kate. Schoolmates, maraming salamat sa pagtambay at pagsali sa aming talakayan. Para laging in the loop, i-like at i-follow ng aming Facebook and TikTok accounts at PTV Cordillera, maging ang aming YouTube at PTV Cordillera News. Tandaan, gamitin natin ang boses para magbigay linaw at magbukas isipan dahil dito sa Schoolmates, ang boses mo ay mahalaga. Huwag mahiyang magsalita dahil sa bawat isyu ng bayan, boses ng kabataan ang kailangan. Dahil ikaw, ako, tayong lahat ay may pakialam at nagsisilbing mitsa ng tunay na pagbabago. Muli ako si Kate Rama. At ako naman si Angelo Garin. Ito ang Schoolmates sa Norte! Sigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo